going to badminton. Bastoy. Pak. Kumatoy. Ay, master kay manaming GR bay. Master kay ka manaming. Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. To my shoes. Magpas ka. Just, di yun na siya magamit. Wala ko useful mo. Yo, wala siya kunakuha sa tiwan doy. Yatay. Sabi kayo. Wow, ano? Makuha na mga tatalan to. Ibalay naman. Bilay bayad na to. 800. Ha? 800 nga kadlaw ni nawalik. 800? Oh. Hindi, nagpupupupuk ko mo. Ha? Kasi nagpupupupuk. Oh, magagog dugay man kami kasakay na. Sabi ka na Kilaw. daw. Request, wala. Alaw na nakayo yate. Dapat mag-request mo buwan ba? Ikatot. Naman to pero busy kay. Busy sa... Ha? Lagi. Tapos. Tiniyo i-training. Yate ra. Ito kaya tako na ba? Ay, ana yan. Nabulod di ka ito pa. Ah, di ko so pala to rek. Ini sabi ng baba pa. Ha? Full club. Oh, lagi sige pa siya dula. Anak ikot dong, kailangan bumbit dong siya. Bakit? Hindi mo na siya. Oh, ikaw. 3 daw mo. Ano si Joy? Chanel ra.
Yun niya. Oo. Ayaw, yawa. Ay, bago pamangkang. Tope. Okay, kamu ni Mikay. Kami ni Mio, Port 2. Port 1 mo. Kamu Tope. Port 1. Ay. Ay, naka-use na rin. Natay ko an, kadyaw. Iya, wala pa dyan mo mapagay. Ayaw, kailangan ka makadula. Ano yan, dura, taga Ayaw, Malaysia kailangan. mo, lawan sa. Iya, makay maparis siya. Wala, may iwa ka lalaki mo. Bangkot, Paris diri oh. Ano ka? Ano nga, baka After gari ani. Nako, kung ano yung buwan. siat yawa. Siat yun na. Yo, siat ako. Kata ka Malaysia, magod, walang siat.
Nandiyan yan, kuya. Sa court, 300. May di lang. Okay. Dol! Idol! Bumbits! Yay! Oo, basta wala na siya ibaton. Ay, teka ron. Nagpilang man na. Ala. Nag-cheese na, live name. Live sailing na dayon napadulo. Ulo kayo. O sa para makatungtong record na lagi. Murag din. Bigyan na lang natutulog kay para na tayo bayad sa kuha. Ito man na kaya. Ito, hindi kulit sa ato. Ano tayo bayad sa... Tayo pa na natin ang plano. Yes. Ay, nangga. Ay, nasa at caramel. Pangalan ninyo na, Carol. Yes, wait. Business na nabibigay para... Uy, business na natin kay pambayad sa bulang si Troy. Alam mo, nagtuloy na lang, nabilit lang to. Asa ka Jordan man? Asa ko mga sarili nagipatang lapit. Wala na, tunga na lang. Kaya ba yan eh? Wala pa kanina itong pa na. Hap na lang. Ito yung kuhan, ito yung ano. Wala to, ito yung ulit po ito. Wala
Yawa. Hindi na kung hindi yan dyan.